And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nasira ang relasyon namin nang dahil sa sugal. Hi DJ Rocky. I wanna share my love story na alam kong maraming makaka-relate. Itago mo ako sa pangalang Ella. And this is my secret file. Nung high school ako, akala ko madali lang yung love. Akala ko puro saya lang, walang pain. Kaya kabilaan yung naging nobyo ko noon. Merong napagsabay ko at meron ding tinapos ko agad yung relationship. Teenager pa kasi. Kumbaga wala pa sa isip ko na seryoso pala ang pakikipagrelasyon. Year 2017, may nakarelasyon ako at siya yung pinakahuli na lalaking minahal ko. Pero nasaktan ko siya. Lahat ng past relationship ko that time, pinagsisihan ko ng sobra kasi walang naging matinong relasyon na nangyari. Kumbaga para akong nagpapalit ng damit na kapag gustong gusto ko pa, susuotin ko pa pero kapag nagsawa na ako, itatapon ko na. Simula noon, hindi na ako nakipagrelasyon pa dahil takot ako sa sarili kong multo. Wala akong nakarelasyon na hindi ko nasaktan. From year 2017 until 2020, may mga nanliligaw pero agad ko rin pinatitigil dahil hindi ako interesado. Masaya ako being single. Lahat nagagawa ko ng walang limit. Inom dito, inom doon, food trip dito, food trip doon. Alam mo yun, ang saya. Pero parang may kulang. Then June 2021, may isa akong event na pinuntahan. Expected ko na makikita ko yung huling ex ko dahil close friends ko yung mga nag-imbita sa akin. Sa tagal ng panahon, ngayon ko lang uli makikita ang last ex ko. Almost 4 years nung huli ko siyang makita. Kahit hindi niya sabihin, ramdam ko yung galit at sakit sa mga mata niya nang dahil sa ginawa ko sa kanya. Hindi ko siya masisisi kasi sinaktan ko siya. Nung nakipaghiwalay ako sa kanya, hindi ko siya kinibo. Nitapunan ng tingin, hindi ko ginawa. Ganun ako ka-immature. Well, ngayon nasa tamang edad na ako. Alam ko na yung taong tunay na nagmamahal. Alam ko na yung talagang pagmamahal. Binalikan ko yung mga sandaling kasama ko siya noon at sa mga ginawa kong pananakit sa kanya. Habang umiinom ako ng alak, tinitingnan ko siya. Ang gwapo pala talaga niya. Naisip ko, bakit ko ba sinaktan tong taong to? Wala namang ginawa kundi mahalin ako. At dahil nga sa tama ng alak, lakas loob akong kinausap siya. For a long time, ngayon ko pa lang siya makakausap. Vince, kausapin mo ko, tingnan mo ko. Sigaw ko sa kanya. Narinig ko yung hiyawan ng mga kaibigan ko. Wala akong pakialam kung nakakahiyaman ako at sigaw ako dun, no. Vince, ba't ayaw mo akong kausapin? Napahinto na ako kasi sigaw ng pangalan niya nung nilingon niya ako. Lasing ako noon pero napangiti ako. Taas kasi ng pride mo. Yan yung sinabi niya sa akin.
Oy, anong pride ka dyan? Hindi ako ma-pride. Sigaw ko sa kanya. Hindi na niya ako muling kinibo dahil nakipagkwentuhan din siya sa mga kaibigan niya. Ako nagpatuloy lang sa pag-inom hanggang sa nakauwi ako. Hinanap ko yung account niya. Wala akong pakialam kung tama bang account yung nasa-chat ko pero nag-iwan ako ng mensahe. Drunk message kung tawagin nila. Hindi ko pinag-iisipan lahat ng mga chat ko. Basta nag-chat na lang ako na nagsisisi ako sa mga ginawa ko sa kanya. Na sana pansinin niya ako, na sana mapatawad niya ako at sana'y maging magkaibigan kami dahil hindi naman siya iba sa akin. Kinabukasan, nag-reply siya at doon nagtuloy-tuloy ang pag-uusap uli naming dalawa. Hanggang sa naging kami uli. Sobrang saya ko nung araw na yun kasi makababawi ako sa kanya. And this time, gusto ko seryoso na kasi hindi na ako bata para paglaruan pa ang relasyon. Both families, good. Walang naging problema nung una pero habang tumatagal, parang hindi ko siya nakikilala. Totoo pala yung sa una lang yung saya at kilig. Pero pag dumating na ang problema, wala na. Kilala ko na siya dati pa. Siguro yung small thing na nagsusugal siya. Ang alam ko lang kasi na sugal niya ay yung baraha. Wala namang problema sana kaso hindi siya nakakapag-update sa akin kung kailan lang niya gusto tsaka lang siya mag-online at mag-chat. Nagulat naman ako kasi hindi ito yung ine-expect ko na magiging relationship ko sa kanya. Then, akala ko yun lang yung sugal niya. Yun pala, yun lang ang alam kong sugal niya. Nagsasabong din pala siya at ang nakakagulat doon, nagkakautang siya ng dahil sa sabong. Pinakamaliit na siguro yung 10,000. Lahat ng pag-aari niya, sinanla niya para lang makapagsabong. Simula noon, hindi ko na alam kung paano ako makakatakas at magkakaalis sa ganitoong sitwasyon. Bukod sa nagkukulang siya ng oras para sa akin, nagagawa pa niyang ubusin ang sarili niya para lang sa sugal. Hindi ko ma-imagine na ganito pala yung pinasok kong relasyon. Sinabi ko pa naman sa sarili ko na magiging seryoso na ako sa relasyon. Sa sobrang tiwala ko, binigay ko lahat ng meron ako. Pinagkakaingat-ingatan ko na kahit sino man hindi ko ipinagkatiwala yung sarili ko. Sa kanya ko ibinigay yung pagkababae ko. Mali ako sa parteng yun. Hindi porket kilala ko na siya, kilala ko na yung buong pagkatao niya. Wala akong magawa kundi magtiis, magpasensya at magpatawad. 2021 hanggang ngayon, 2023. Mas matimbang yung sakit kaysa sa saya na naging kami uli. I'm hoping na magiging okay kapag pinatawad ko siya at binigyan ng pagkakataon. Pero paulit-ulit ang nangyayari. Kapag nag-aaway kaming dalawa, wala akong mapagsabihan, halos lahat kinikimkim ko. At doon ako mas lalong nahihirapan dahil siya dapat yung manasasandalan ko sa mga time na may problema ako. Pero siya ang dahilan kung bakit ako nagkakaproblema. Mahal na mahal ko siya, kaya hanggang ngayon hindi ko siya mabitaw-bitawan. Siguro kung ibang babae ako, una pa lang sinukuan ko na siya. Lahat ng pwede kong gawin para maging maayos siya, ginawa ko na pero wala eh. Tuwing magkakaproblema, iiwan ako. Imbes na pag-usapan. Sobrang hirap. Siguro ganito talaga kapag ikaw lang yung nagmamahal ng sobra. Ngayon hindi ko na alam kung anong gagawin ko kasi magkakaanak na kami. Mas lalo akong nasasaktan dahil may batang madadamay sa sakit na nararamdaman ko. Hindi deserve ng anak ko ng ganitong treatment. Sa lahat ng oras, umaasa ako na magbabago siya at pakikitunguhan ako ng maayos pero ngayon na hindi kami nagkakaintindihan ulit. Hindi ko na alam kung kakapit pa ba ako o bibitawan ko na siya. Mahal na mahal ko siya pero hindi niya ako tinatrato ng tama. Kawawa naman yung anak ko. Nasa loob pa lang ng sinapupunan ko, puro sama na ng loob ang naibibigay ko.
nang dahil sa tatay niya. Nagbago naman siya kahit papaano dahil hindi na siya nagsasabong. Nakikita ko namang nag-e-effort siyang baguhin yung sarili niya. Pero kapag umandar yung pagiging toyoin niya, hinahayaan niya ako, hindi niya ako kinikibo. Pinipilit kong wag na lang isipin dahil nga buntis ako at bawal sa akin ma-stress, pero hindi ko maiwasan. The more na hindi kami nag-uusap, mas lalo siyang pumapasok sa isip ko. Ni hindi namin na pag-uusapan na maayos. Pinapalipas niya yung araw na hindi ako kinikibo hanggang sa maging okay na siya. Habang ako namomroblema kung ano bang nangyayari sa relasyon naming dalawa. Isa pa yun sa ayaw ko. Yung hahayaan na lang ako na parang walang halaga lahat ng ginawa ko at nilaan na pagmamahal para sa kanya. Gusto ko pa sanang maayos ang relasyon namin pero hindi pwedeng ako lang ang mag-ayos. Dalawa kami sa relasyon pero mukhang ayaw na niya. Hindi ko siya mabitiwan dahil mahal ko siya at may anak kaming dalawa. Natatakot ako sa mga susunod na araw kung anong mangyayari. Lalo na't dala-dala ko yung anak namin. Wala akong trabaho ngayon dahil masela ng pagbubuntis ko. Kung iiwan ko siya, wala akong mapagkukunan para sa panggasto sa bata. Kung magtitiis naman ako nakasama siya at ganun ang treatment niya sa akin, patuloy lang akong masasaktan. Ngayon ko na-realize na hindi pala ganun kadali ang magmahal. Ngayon ko na-experience yung realidad ng pagmamahal. Lagi lang ako nagdarasal na sana maging maayos kami ng anak ko. Alam ko na hindi ako pababayaan ni Lord. Lahat ng pagtitiis, pagpapasensya, pagbibigay ng chance at pagpapatawad. Alam ko, balang araw, mapapalitan ito ng saya at peace of mind. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat sa pagbabasa ng aking ibinahaging kwento. Muli, ako si Ella. At ito ang aking secret file.